Good morning, guys! Ang linis na ng kwarto ko. Galing, galing! Nilinis ko siya kagabi. I think mapapanood nyo yun before this. Anyway, it is Sunday! And pupunta kami kina Lyra. Si Dan susunod lang kasi feeling siguro niya ma-out of place siya. Kasi pagdating namin doon, magluluto pa kami eh. And, yeah. So, susunod na lang siya. Maglalakad lang siya kasi malapit lang naman yung bahay ng Lalay. But before that, punta ako ng Asian shop. And then punta rin ako ng Foodland. Papabili siya ng bananas. Mag-ano lang ako, guys. Actually, hindi na. Hala, nag-skincare ba ako? Hindi ako nag-skincare. Wait, guys. Skincare muna tayo. Nakalimutan ko. Nag-contacts kasi ako yun. Inuuna ko kasi yung contacts ko before skincare para hindi contaminated yung kamay paglagay ng contacts. Tapos nakalimutan ko maglagay ng serum. Ito yung ginagamit ko from Hygie. If you guys know how to pronounce this, please let me know. Kasi I don't think I'm pronouncing it right. But this is from Caris. I will leave the link below if you guys are interested. I have been loving this. So serum siya, but I use it as a moisturizer kasi nga less is more para sa akin. And it's been working really well sa akin, guys. So, we will apply it on the face. I'm just wearing this hoodie that I got from So Aesthetic. Meron siya nung mga cherry blossoms, guys, na ang cute, oh. Yeah, tapos meron siyang hood. And then I'm just wearing the leggings that I got from Kmart. Doble yung leggings ko kasi nga malamig. So, mga ganito lang karami, guys. Ganyan. And then, enough na siya for my face. And then, I get siguro half of that amount para sa neck naman. So, ganyan lang siya. Maganda to kasi na-absorb ng skin agad-agad. So, hindi like wet yung skin for a long time kasi na-absorb niya agad-agad. Wait. Hala, uy, ang yellow. Tsaka. Yan. Hindi din siya like nagli-leave ng parang basa. Tingnan yung mukha mo. Wala lang. Nag-absorb lang siya. Ganun na. So, ganyan na yung itsura niya, guys. Meron siyang glow, pero hindi siya like basa. Hindi siya sticky. Okay na okay siya pang moisturizer. Okay, balik tayo sa makeup room. This time, yung gagamitin ko is yung Etude House na Color My Brows. Ito. Sa ating brows. And then, lip tint. Anong lip tint ba gagamitin natin? Actually, gagamit ako ng bago, guys. Yung hindi ko pa nagamit. Kasi, wait, maya na yung lip tint. Lagay ko muna to, guys. Ayan, medyo may kulay na yung brows natin. Medyo dark dito, tingnan. I'm pretty sure it's because of the lighting lang, guys. See? Same naman sila. Same ba? Yeah. Yung ginawa ko is yung Etude House muna. Tapos, hindi siya ganun ka-dark. Kasi feeling ko, paubos na to. So, naglagay na lang ako on top ng Gimme Brown ng Benefit. Yan. So, now, lip tint. Maghanap tayo ng lip tint na hindi ko pa nagamit. Okay, meron tayong Tony Moly Lip Tone Get It Tint. Ito, guys. This is the shade 05 All Night Red. Wow! Napaka-red. Wait. Meron pa ba ako iba dito? Ito na nga lang, guys. Balik tayo sa original na plano. Alam pula niya talaga. Gusto ko sana yung may pagka-deep. Wow! That is so bright. Gusto ko sana yung ano, parang burgundy na lip tint. Ay, naku. Takpan natin siya nitong Living Lipstick from, anong brand nito? Revlon. Yan. So, kapag nag-fade na yung lipstick, at least meron pa rin kulay yung lips ko kasi may lip tint tayo underneath. Guys, papunta pa lang kami ng shops. Anong oras na? Dapat 12, nandun na kami kina Lyra, but it's 12:18. So, buti na lang nandito pa kami kasi nakalimutan ni Lyra yung fish sauce. Ako na bahala. Yeah. Kasi si Dan, sabi niya kanina, hindi siya sasama. Ano daw siya, susunod lang daw siya. Tapos, biglang nung ready na ako, sabi niya, sama na lang ako kasi pupunta si Neil. Ganun. So, yeah. Hinintay ko pa. Aray, shit. So, hinintay ko pa siya na matapos maligo. Tapos mag-prepare. So, punta kami ng shops. Just to get the string beans. Tapos, ano din kami, guys. Punta pa kami ng office ng ano niya. Sawa ng kambal niya kasi kukunin namin yung rug. Go Asian grocery first. So, where do you want me to go? Go
Go right. Hi guys, dito na kami. Ako lang pala. Si Dan, siya na lang mag-isa nagpunta sa rag. So, after ng Asian shop, binili ko yung sitaw. Hinatid niya ako dito. Tapos siya na bahala sa kung anong gagawin niya. Bibili pa yun ng banana para sa kanyang smoothie. Pinapanood ko yung unboxing ni Neil ng kanyang drone. Yung ginamit niya kahapon, guys. Dito na si Lyra. Bagong gising, tsaka. Nagluto siya ng ano, guys. Paksiw. Paksiw na... Anong Tagalog ng salmon? Salmon. Bibili Ito, na guys. sa atin kasi mahal siya, di ba? Hindi kasi ako kumakain ng ganito eh. Sa atin. Salmon. Yan, Hindi natin guys. afford yun sa Pilipinas. Yan. Mahal, as in, sobrang mahal talaga? Okay. Hindi kasi... Yung salmon? Sa Pilipinas, di ba? Dito, mahal din. Mahal din, di ba? Mahal din naman. 26 a kilo. Mahal din. Para ding ano... Ay, para ding prawns. Kasi yung prawns na mabot 20, 26, 30. Prawns kasi sa ganyan. Mhm. Kasi 23 lang yung prawns, di ba? Hindi pa ako nag-good morning. Sige, hindi ka nag-vlog. Sana vlinog mo to. Yung mga luto-luto, Kasi may adventure anak ko, mo. guys. Char. Dito, ang bait kaya ng baby news, Good Jonathan. afternoon, guys. So, ito, last na to. Itong pecha ito. Pecha Dito tayo si dito, Loli, guys. guys. Hello, dito na naman ako. Halos every vlog magkasama na Pero tayo. alam, baka ito na yung last weekend nila dito kasi Ay, oo. pati rin ba kayo, di ba? Kailan kayo lilipat? Sa mga, hindi pa naman pala. Mag-aadobong sitaw kami, guys. Hindi ko pa ito naluto. So, tingnan natin kung paano yan. And then, yung pork belly, ano na siya? Na-thaw na siya, actually. Inano lang namin, sinoke namin sa, warm water. So, okay na to. Na-thaw na siya. Nilabas ko kasi ito kaninang umaga lang. Wala, nalagyan ng tubig ang ilalim. Okay, wait. Gusto ko to lutuin ng isang mga paraan. Hindi pa ako nakaluto ng ganito. Ganito na, madali lang. Na-mention to ni Kat kahapon nung nagsinigang kami. Sabi niya, masarap tong sitaw. I-adobo daw. Adobo. Sabi ko, ano? So, yung idea yan. Masarap na din. So, paano siya lutuin yung, kung paano mo lulutuin din yung chicken adobo? Ganun? Okay. Hintayin mo lang din lumambot yung yan. Gusto mo ba pag nagluto ng sitaw, lutong-luto? Diba? Parang hindi ko alam ano sasabihin ko. Kahit ano eh. Kasi, paano niya lulutuin? Kasi meron iba din yung, pa siya, yung, crunchy pa siya. Ayoko mo. Oo, yung luto. Diba? Masarap yung luto. Kumain ng gulay. Crunchy. Oo, mas gusto ko luto. Mahal lang sitaw dito Magkano sitaw sa Pilipinas? Sa amin din, may tanim kami sitaw. May tanim kayo? Ito, itong dalawang bungkus ba tama yun? $8? Ang mahal lang sitaw. Mahal no. And yung isang bungkus guys, mga ganyan. Alam mo sa Pilipinas, mahal na din siya. Yung sitaw? Yung isang piso yan yung isa. Kaloka. Ito? Isa? Oo. So, 1, 2. So, sabihin natin 20 yung sa isang bungkus. 2, 4. 20 pesos? 50 cents? Sa amin kasi Libre kasi. May tanim kasi kayo. oo, may tanim kami. Pati kasi may tanim. 20 pesos, 50 cents. Oh, i-compare mo sa $4. Manila price, ganyan. Di ba? Sa Manila, ganyan. Kasi Saan? $4, ano na yun? 200? Wait. 40, 80. Yeah, umabot ng almost 200. Mahal kasi sa atin. Sa amin kasi, probinsya. So yung, yan, bibili mo lang yung isang bugos ng 10 pesos. Ano? Bundok sa amin, guys. Bundok talaga. Yung bahay namin may ilog pa. As in? Yung bahay namin, hindi. Yung bahay namin malapit sa ilog. Tabing ilog din. Tabing ilog kami. Doon kayo naglalaba? Ay, yung nanay ko sa bahay naglalaba. Pero minsan sa ilog, pag may malalaki. Doon na din yung tubig niya? Ay, yung panghugas? Hindi, puso. Wala kaming puso doon dahil. Walang gripo, gano'n? Walang gripo. As in, Sabog
bukid din naman namin wala, pero ano, sa bahay namin talaga meron. Pero yung bukid namin at saka yung bahay namin, malapit lang naman. Uy. So yung lola ko kawawa kasi ano, dapat may Mag-igib pa siya. mag-igib pa talaga sa kanya kasi hindi naman siya makakaigib. Dati kami, ako nag-iigib kami, ganyan, yung 2 galon-galon pa. Oo, ako din. Nag-iigib din ako ng bata ako. Pero ngayon hindi, may taga-igib na rin sa amin. 5 pesos yung ano, yung galon. 5 pesos? Pero dala na yung bayad ng nag-igib. Oo, yun. Naliligo naman ako sa ilog, oy. Pero minsan, ano To, story time ba? story time. Yung buhay sa Pilipinas. Minsan naligo naman ako sa ilog. Alam, kulang. Feeling ko, kasi impis yan. Sige, lutuin natin lahat. Baunin ko ito bukas ha, kay niya. Dali mo na lang dahil pag ano, madami. Ano, lunch mo na. Ayan guys, ready na yung sitaw at saka yung pork belly. Kami! Pasok! Dito na din si Kat at saka si Neil. Ito na sila. There you go. Hello! Pinick up yung rug namin. Pinalinis namin kahapon. Ganda ng outfit mo, Kat. Ganda ng outfit mo. Pang ano ka, winter. Winter? Ay, yan pa pala. Sige, isali natin yan. Meron pa guys, yung natira kahapon sa sinigang. Ito na yung mga ano guys, taba-taba. Taba-taba. Hintayin natin na mag-oil. Yes, Tapos, dito na siya. Mama, sure. Garlic, onion, pork, and sitaw. Kami ng toyo, inay. Tignan niyo yung toyo niya guys. Ilang tao ba in-invite mo ngayon? Grabe, ang laki niyan, Lai, ha? Maano ka, maabutan ka na expiration date niyan. Oo nga. Guys, nandito na yung pork. Nilagyan na din to ni Lyra ng ano, paminta. Tapos, lalagyan niya daw ng tubig at saka... Tubig? Tubig at saka toyo. Tubig at saka tuyo. Buang. Wow. Adobong sitaw to, guys. Sarap ng ating ano. Tapos yung mga boys, pizza. Ito na guys. Sitaw, nilagay na. Yan na. Guys, ang sarap nito. Grabe. Magkakamay tayo, Day. Ay, ako magkakamay ako. Nandamay pa talaga. And yan. Yummers. Sarap naman ng ulam. Perfect sa malamig na panahon. Guys, kain. Paksiw, salmon. Sorry, down? And then there. You can sit on my knee. There. Yeah, Kain. you can have it. We'll go watch the footage. Kain kami, guys. Salmon. Kain, guys. Si Baby V, may suki. May sabi din siya. Clingy. Kain, guys. Yeah, you can take it home. Try mo din. Ganyan ka, nakain ka naman, tapos try mo mag-sit. Sarap lang. Pinipilit talaga. Pinapilit magkape si Ludi. Gusto niya talaga magkape ako, guys. Masarap daw sa ano? Paksiw. Masarap siya sa paksiyon. Ano nga sa atin yung masarap? Ba't galonggong? Galonggong yung paksiyon na galonggong? Tapos ibiprito sa kinabukasan. Totoo nga, masarap nga talaga sa coffee. Di ba? Masarap sa Masarap nga pala talaga sa coffee. Paano mo naisip yun? Hindi ka nagkakape. Nagkakape naman ako ng guys. Twice a day na. Pinag-work ko na kasi sinisip mo ako. Nakaya mo? Nung buntis ka, kailangan nagkakape ka pa rin. Oo. Ay, wala na, naalala ko. Bungga. Pwede. Pwede. No, I was having myself a pizza. Okay. Yeah. Second batch. Musta na? Sarap. Yummers. Ubos. Ang sarap pala ng combination ng sitaw, guys, at saka ng ano, paksiw. Dito na yung lunch nila, guys. Kain pa more. Kami tapos na. Nag-Uber, o nga eh. Pangalawa na nga niya na kay Katakin. Pangalawa din to. Nihintay ko pa na maano yung aking tiyan. Magbakante.
Kasi, gustong-gusto ko pa kumain. Kaya lang busog na ako. What's that here? How's the pizza, Jonathan? Yeah, okay. Jonathan, how's your pizza? Is it good? Very guys, huh? We're not going to win Ang cute niya. Ano na. Oy, naglinis na kami ha. May nag-comment. Nakita ko yung comment na ano daw. Iniwan ka daw namin. Hindi ka daw namin tinulungan. Pili kay sandok. Ang hirap sa may sabaw. Si Lyra, walang sandok na ano, matino. Basta ba wala? Ganyan yung mga masarap magluto. Walang sandok. Isang sandok lang ba sa lahat ng ano putahe? Ay, hala, same lang talaga, day. Tingnan mo, pareho kayo. Ano? Sandok. Oo, isa lang talaga yung sandok namin. Bakit? Bakit gustong-gusto mo tong ganito parang kamay? Ang hirap na walang sabaw eh. Oo. Yan yung akin, guys. Si akin yan. Uy, Day, dagdagan Thank you, mo. Lai. Kita mo, Day. Ha? Hindi, baon ko na yun bukas. Ito na yung dinner niya. Hindi, Yan yung ano ko. Pinilit. Dinner ko yan bukas. Ay, di naman ito bukas. Mamayang gabi mag-ano lang ako pork man. Diet ako eh. Char joke. Di ba ako, Day? May diet pa talaga. Thank you, Day. Ano to, Day? Busin na to, Day? Busin mo na, Day, yan. Yummers. Busin mo na yan si Christina. Tama na to, Day? Tama Ikaw bahala. Sabihin mo kay Sige, damihan mo sabaw. Okay na yan. Yung sayo. Lagyan mo ng sabaw yung sayo. Hala, wala ka nagsabaw. Hindi, ayoko na masyadong sabaw, Day. Okay. Sige, okay na to sa akin. Dami na nito. Salamat, Lai. Sakain naman. Pwede na to pangalawang pangkain. Thank you. Yung baon ko din para bukas na ano ko na, na-sort out ko na. Ito ang lunch ko bukas. Yan yung lunch. Pack. Asan yung takip nito? Guys, lalaro kami nito. Billiards. Habang nag-wine. Char! Char! Uy, hindi ako marunong nito. Wala akong ano experience. Ito, nagbibilliards to eh, yan. Anong lalaroin? Tsaka si Lyra. Billiards kami. Anong lalaroin ito? Uy, billiard ka? Ito nga. Ano ba? Tara, hindi pa wine pa kami magbibilliard. Mag-wine. Okay, tayo na. Sige. Tira. Sige, Day. ikaw Cheers. mag-break. Ito na naman, makipag-cheers mag-isa. Cheers. Nandito yung anak mo. Parang buwang lang. And it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. Guys, nabalik na yung rug namin, pero hindi siya nilinis. Hindi talaga siya nilinis, guys. Oo, makikita mo pa yung mga puti-puti. Ganito talaga yung itsura niya nung after namin siya vacuum. See? Hindi talaga siya nilinis, guys. Ano ba yan? Hindi naman kami nagbayad. Hindi kami chinarge kasi siguro hindi niya nilinis. Ano kasi siya? Kasali kasi siya sa mga carpet sa opisina ng asawa ng kambal ni Dan. So siguro parang hindi niya sinali yung rug kasi yung rug lang yung maliit. Kaluka naman siya, uy. Okay lang sana kung sinabi niya agad, no, na ayaw niya. Kasi na talaga, na-waste talaga yung oras ni Dan kahapon pag niya dyan, pag drop niya dyan, tapos kanina din, pagkuha niya din sa rug. Tapos hindi lang pala nilinis. Anyway, in fairness dito sa hoodie na to, guys, ang kapal talaga niya. And then, nagdala ako ng baon galing kina Lyra. Thank you, Lai. Sobrang sarap ng magiging lunch ko bukas. Yung adobong sitaw. And then, dinner ko bukas din is yung paksiw. And yung aking tutupi naghihintay doon.
Load kami 13 Reasons Why, guys. And then, Growers. Kasi wala kaming dinner. Ito lang. Snack. Kain. Guys, we finished watching dalawang episode. So, hindi ko alam kung ilan na lang. I think we watched the 7th episode. Matutulog na ako, guys, kasi maaga pa ako bukas. Kaming dalawang maaga pa kami bukas kasi sabay naman kami. Pero hindi pa to matutulog, mamaya pa to. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Good night, guys. Bye. Mwah.